Ay gagi pare, riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naranasan mo na bang maabangan ng siga sa kanto? Ay, gagi pare. Oo, madalas. Ay, talaga? Oo, madalas. Kasi nga maliit lang yung katawan ko. Ay, hindi naman. Maliit lang talaga. Yung tipong, siguro cute. Cute yan, oo. Cute naman. Yung hindi kayang ipagtanggol yung sarili, ganyan yung katawan ko, idol. Kaya pinagdadasal ko na lang sila. Oo. Bakit may pagdadasal? Hindi, mambabarang kami. Barang. Oh, ikaw ba? Naabangan ka na sa kanto? Oo, ng Ay, siga. wow. Alam mo bakit? Bakit? Kasi crush ako. Ay. Di ba? Muntikan pa ako maging first lady ng isang gang. Oh, kaya pala ikaw si Purple Butterfly _ 07. Yan. Ay nako, pero sure ako mga kabisyo, kayo rin nakaranas ng ganito, no? Yung maka-encounter ng mga siga, sa kanto man yan, sa school man yan, marami yan sila eh. Oo, may iba't ibang uri yan. Tuto, kaya eto na kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng siga! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga kulang sa aruga. Hey guys, pila na kayo. Ihanda nyo yung mga alay ninyo dito kay Boss Mar, ha? Bilis na. Boss Mar, ito po ang baon kong longsilog, longganisa, sinangag na pinabaon po ng nanay ko. Yan, bigay mo. Very good. Nasaan ang itlog nito? Hindi yan lang silog kung walang itlog. Saan daw? Sorry po, boss. Sige po, bibili na lang po ako sa kantin. Bilisan mo. Next! Konyo! Ha? Pati ba ako, boss? Ako yung vice president ng gang natin, Bakit? Walang excuse dito. Angas ka? Hindi na, boss. Ito, boss. Biscuit tsaka juice na lang po yung pinabaon sa akin ng nanay ko. Okay na yan. Next! Uy, next down. Next! Ay! Mga kabataan! Guys! Papayag na lang ba kayong kinukuha ng Mar na to yung mga baon nyo? Ng mga baon natin, ha? Hoy! Jessa! Ay. Papatulang kita kahit babae ka. Ano mo bigsasabi mo dyan? Bakit? Totoo naman, ha? Sisiga-siga ka dito. Ang totoo, hindi ka mahal ng mama mo. Walang nagpapabaon sa'yo. Kaya mga baon namin pinagkukuha mo. Diba? Bakit ka nananakit? Sakit mo magsalita. Inyo na baon nyo. Yan! Ayan. Uy, pero legit to, sa school, isa sa mga major sign na bully ang kaklase mo ay nambubura-out sila ng baon ng may baon. Totoo. At saka ito talaga yung mga kulang sa aruga. Ay, oo. Diba? Hindi naman yan mambubuli, mangunguha ng baon kung may baon sila. Oo. Kaya panawagan ito sa mga magulang, aru-aruga din. Kaya nga, pinapabayaan nyo yung mga anak nyo, hindi nyo alam sila na yung bully sa kanto ninyo. Oo nga. we can actually say that kasi kami ni Robin Siena, si Robin Siena lang pala, ganyan siya noon. Oo, ako ang bully at ikaw ang nabubuli. Oo. Diba? Anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga Power Tripper. Wala ka sa cellphone ko, Mar. iPhone, tingnan mo, fully paid yan. May receipt pa. Sa'yo, fully paid? Sa akin, wala akong binayaran. We? Bakit? May nagbigay ba sa'yo? Wala. Dinukot ko lang. Ay! Akin na yung mga cellphone niya. Akin na. Akin na. Bakit? Pinaghirapan ko tong dukutin. Muntik pa nga ako mauli sa batasan eh. Bakit? Sino ba leader ng gang natin, ha? Edi ikaw. Sa'yo na, Boss Jessa. Alis na lang ako. Pambirang gang to. Ay! Mar! Bumalik ka dito. May isa ka pang hindi binibigay. Lahat na nga binigay ko para sa gang na to eh. Ano pa? Yung puso mo, hindi mo pa sa akin binibigay. Ay. Kadiri.
Mga power tripper. Ayan. Nakakalungkot sa barkadahan, meron din talagang bully, no? Totoo, yung kung sino yung pinakamalaki, Yan. sino yung may pinakapera, Yan. talagang ginagamit nila yun eh. Oo, power tripping. Sa opisina, may ganyan din, power tripper. Naku, kahit nasaan ka man, hindi okay yan kasi nananakit ka pa rin eh. Oo, tsaka bully ka pa din. Oo, tandaan mo, -1 ka niyan sa langit. Totoo, hindi nga lang -1 eh. Mga ilan yan? Mga 0.3. So, see you sa hell pag ganun. Kaya nga. Oo. Ay, naku, anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may gusto ka pang idagdag dito ng mga karanasan mo sa mga pangsisiga, pangbubuli sa'yo, Yun. i-message mo kami, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Siena. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. O, para sa'yo, Kabisyo, na hindi makasiga dahil walang pera, eto, may regalo kami para sa'yo. Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan. Fan Scan. Fan Scan. Ayan, ihandaan nyo na ang inyong mga fan scan, mga QR codes na amin pong pinagpapaskil, pinagdidikit sa inyong mga jeep, sa mga bus, sa mga FX. Ayan, kung saan-saan man. Nandyan lang yan. At kung hindi ka pa nakakakita ng aming fan scan o QR code, pwede mong bisitahin ang aming social TV sa loveradio.com.ph. Kabisyo, ito na ang katanungan. Saang subject sa eskwelahan mapag-aaralan ang mga topics tulad ng division, fraction, at multiplication? Ay, ang hirap. Is it letter A, mathematics? Math! Is it letter B, English? Letter C, Filipino? Phil! Or letter D, science? Science. Naku, scan mo na yung Kabisyo at manalo ng tumataginting na 500 pesos! At mamaya sa huling oras ng aming programa, isha-shoutout namin kung ikaw na nga ang sinuwerte! Pero bago ang lahat, eto, ibibigay namin sa'yo ang susunod na kantang Ay, ito. anong kanta yan? Itong kantang ito, team song ng mga may sariling mundo. Ay, ano yan? Nakalimutan ko. Sun. Ay, oo. Sun, Oo, alam ko yan. sun. Sa kantang Sansan. Oh. Tignan natin kung tumama ka. O, siya Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siena. Your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena!